songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.listentomyradio.com. Donoso the Third. Yo di kaka, dramo let get.
Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Yun kaka. Drum ulit, kid. He was born to be wild, grew up to be wicked, toss and free to mix. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. Yudi kaka. Drum ulit, kid. He was born to be wild, grew up to be wicked, toss and free to mix. It's DJ Vic Donoso the third of the Mangas Mix Club. That's Radio FM. Dumangas Mix Club. Radio FM. Your Radio FM. The best online radio on the World Wide Web. Salihan ka man nga parati sang kalibutan. Kami inyong Dumangas Mix Club. At Radio FM. Your number one choice. Bata ka man o di ko lang. Makilap sa mano disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patukal. Kakaibagin nga lain sa tanan. DMC at Radio FM. Your music, your choice, your station. The official net Radio FM. Sang Dumangas Mix Club. DMC net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan. Ululupot sa pagpamati. Sa number one net Radio FM. Sa among nga dughan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga net Radio FM. Sa amon dughan. DMC net Radio FM. Your music, your Dumangas choice, Mix your Club. At Radio FM. Your number one choice. Sa Dumangas Mix Club. DMC net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. DMC net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang
Dumangos Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Dumangos DMC Mix Club at Radio Radio FM. FM. Dumangos Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangos Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangos Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso, the third ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat Dumangos Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC at Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangosmixclub.listentomyradio.com. Okay na sa Pilipinas, oras sa DMC and Netro FM. ikaw ang tunay na tagapagdala. Okay, alas 8, alas 9. Alas 9:18 na sa gabi. Okay, sagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome kami sa aton nga lingaw-lingaw sa mga gabi. Okay, this is the DMC and Netro FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po dyan ang isang mix master dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso. Okay, lupot kita mga tawa-taw kag magkiyaya sa mga gabi today sa September. Kami halos lilipad. Okay, 13, 2025. Kag siyempre medyo okay sa mga aton nga adlaw, no? Kaya na nagumguom kag medyo naghana nga maulan pero wala man nakaulan kay nagahuya-uya. Okay, so medyo mabugnaw aton nga adlaw subong kag subong nga gabi medyo mabulbog naman na. Okay, nalate ako live kay may gingkatuan ko ng importante. May importante ko yung nga party ng katuan, so that's why nalate ako subong nga gabi. So late is better than never. So bisan late na importante makahataw-hataw ko ta sa mga gabi. Asa kita sa mga alas 10 pasado kung mag-upod ka mas alas 11. So kaya ko mag-upod sa alas 11 sa mga gabi, no? Okay, sa mga suki na to sa Bilongan Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays. Okay, sa mga housing na to nga naga-muni-muni kag okay, naga-silent monitor. Sa ato ni mga housing dito sa may Bakay, sa may Palok Sool, sa may PD Montfort North. Also sa may Bulilaw, sa may Kapales, kag sa may Pulao. Okay, dala sa may Bakay Housing, daw damo dato ang listeners. No? Ibig sa replay sa ako ng Facebook Live. So sigabong ato ng audio sa home queue ni Franklin Jojo Sambilia sa may Block 35, Lot 6. Okay, so kung nagapamati ka sa kamo subong replay nato sa bong. Isagit ka mag-add nga adlaw sa inyo or hapon sa inyo sa bong kag subong gabi sa atong live. Isagit ka mag-add nga gabi sa inyo sa bong, no? Okay, sa mga suki man nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, kag bilog nga Pilipinas, kag bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Sa mga suki nato dala sa may Saudi, okay, sa may Taiwan, sa may Singapore, sa may California, kag sa may Canada. Okay, so isagit ka may dahil nga gabi sa inyo. Tanang kung ano mga oras sa subong, may oras na sa inyo. Samtang mo na nag-iimos-imos sa inyo mga panyapon, o iba nakapanyapon na. Kaya iba siyempre nakapuli na halin sa mga ilang mga obra, no? So, Sabado sumong. Ang iba nag-overtime, nag-ula-ula, kag nag-enjoy-enjoy parang pawi ang mga kapoy sa ilang trabaho, no? Sa itong mga kagrupo nga nag-overtime sa mga gabi, no? Kaya sa itong mga kagrupo nga mga teachers ang Department of Education or DepEd, no? Ang Sabado mo ng ilang Washington Day.
Okay na kapoy-kapoy sila sa pagpulupang laba. Samtang ilang mga bana, nagalingaw-lingaw lang. Okay, so just enjoy our hataw-hataw sa mga gabi, no? Okay, lupot kita sa buong hasta alas 11 siguro sa gabi, no? Hasta nga mag-arap ang muda, may kita ko may nag-online. So, kaya ko magsabay sa inyo sa mga gabi. Okay, so basta may mga celebration sa mga gabi, may mga mga birthdays, mga kasal, bunyag. Okay, anniversaries. Okay, mga debut, kag mga fiesta, may mga fiesta pa subong. Okay, basta gusto niyo mga hindi pa ulit ang tanan, kag i-greet ka mo sa mga gabi. So, just drop your comments sa aton, greetings sa aton comment section para malawag ko anytime, no? So, ang aton nga greetings, so wala sang bayad. Ang inyong bayad, siyempre, i-share lang ako niya Facebook Live. Mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap sa dance floor. Okay, lupot ka na mag-kaya-kaya kag mahataw-hataw sa itong mga exclusive mga dance remixes kag mag-enjoy sa mga gabi. Na mga problema, aral na siya. Pero kung mag-lingaw-lingaw kita ang problema, malimtan naton. Kag siyempre, tanda na ito nga tanang ang problema, may solusyon. Kung na problema, wala sa solusyon, hindi pa problema, kaya hindi na problema. Okay? So, dapat ang problema, ang maproblema sa imo, hindi nga problema, ang mong problemahan mo. Okay, so muna nga itong simple nga logic sa itong life. Ang tanan nga problema may solusyon. Kung wala sang solusyon, hindi na problema. No? So tingnan yung makita mga problema sa inyong mga solusyon sa inyong problema. Hindi nga problema sa inyong mga solusyon, kundi nga solusyon sa inyong mga problema. Tingnan nila ko nung the only thing or the easiest way to solve your problem is to face your problem. Kaya may problema ka mo, subong ora mismo, or subong mismo nga mga tiyempo, solbaron yung problema nyo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yodi Kakak. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa kuno mga solusyon para ma-solve ang problem, dapat kung may problema ka, hindi mo na pagpabawasan pa. Dapat anytime, dapat mangita ka na sa solusyon sa mga problema. Hindi mo na pagulutan buwas pasolbaron, kay buwas may problema ka naman. So, nagduwa na problema mo, no? So, just face your problem. The only way to solve your problem is to face your problem. Pero may mga ibang person that nga di cannot face their problem because their problem is their face. Okay? So, muna hindi lang ma-face ang problem nila, kaya ilang problem ang ilang face. Okay, so lain naman ang istorya now. Okay, once again sa mga celebration, just drop it sa atong comment section para mabasa nato anytime. At this very moment, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi, sa damo sa nakatamo sa ako sa mga gabi. Mga famous personality din sa Dumangas, no? Ara si Sir Chris Binapista or si Sir Tupi, no? Ngaupod kami kayo na sa may Barangay Victorias, Dumangas. Kaya kung wala ko lang iplupunggan, laban-laban subong. Yodi Kakak. Dramulet Kip. Okay, tanin na ubos siya isa ka long neck. Okay, salamat good bro or si Chris Binabista, si Chris Binabista. Ang gwapo nga teacher sang Dumangas National High School. Naupot kami kayo na sa may Barangay Victorias, Dumangas. So, belated happy birthday kay bro namon Richard Manyapaw. Salamat gid sa pagpainom, no? Okay, nag-inom kami pero hindi kami yasang solve, no? So, kaya pa magpuli. Okay, may gabi man kay Sir Yumi Deloria. Ang gwapo man siyempre kag very talented nga teacher. Kag Master Teacher 1 sang Dumangas National High School. Okay, si Sir Yumi Deloria. Okay, salamat kayo sa pagtama sa akong na Facebook Live. Of course, kay Dudoy Agan, no? Good evening, DJ Vic. Okay, good evening man sa imo. Kani mga party sa Dumangas. Di nga party sang Iloilo sa kamay-ad nga gabi sa imo dan, no? Also kay Rap or sa akong nga kasin nga si Rap Donoso da sa may Metro Manila. Kasin pag-greet kay Maylene Donoso. Okay, shout out ng bongga-bongga sa amon pariente. Doon sa may balik-balik, no? Okay, kay Maylene Donoso from Rap Donoso. Okay, si akon mga gwapo nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School nga si Paul Drilon.
Good evening, sir. Okay, mga gabi mo na sa imo kag just enjoy our exclusive nga hataw-hataw sa mga gabi. Tumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, araman sa atong Facebook Live si DJ Edward Navarro de Alio Jr. sang C-Power Audio System. Okay, mali pag-greet ko, sir, tanan nga mga managit boys. May gabi sa tanan. Okay, shoutout na bongga-bongga sa tanan nga mga managit boys. At paano mga managit girls, hindi mapagkamyon? Mga managit girls na mga gwapa, no? Okay, from DJ Edward Navarro de Alio Jr., ang DJ sang C-Power Audio System. Okay, salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Tumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay naman si Bills Auriel dito sa may barangay sa Padumangas. Okay, pa-shoutout sir sa Chicago Street, Alimodyan. Okay, Lomia family from Villa Mamon of sa Padumangas. Thank you sir. Okay, mga gabi mo na sa imo, wala gid problema. Kag sa imo nga ex-boyfriend nga si Judy Mamon sa barangay sa Padumangas. Salamat din sa pagtama. Okay, naman si Kagawad RC Rolling Dinglasa nga upod man kami kainan nag ula-ula dira sa may barangay Victoria Tumangas. Kag nagpamunlaw sa mainit nga ice cream dira sa may 7-Eleven. Okay, salamat gid. Okay, RC Rolling Dinglasa sa pag tama sa ako ng Facebook Live. Hambalyawa. Good PM, sir. Dasig ba? Hindi pa dasig kay nakasit up na niya daan. Ang ako na limuon, mapungko. Kag mag-on sang switch, kag magwakal-wakal. Okay, kita-kits kita, boss, no? May part to pa ko na ba sa aton nga banding-banding na. Okay, Edmond Gaborne. Shout out DJ Vic kay DJ Edward, DJ Rocky of C-Power Audio System. And DJ Edmond of GLM Disco Mobile. Okay, mga DJ sa mga sikat nga mga sound mobile sa may Dumangas nag-tamya-tamya sila mga kagalingon. Sila mga codiges, no? Okay, salamat din sa pag-support sa aking Facebook Live and shout out sa team U-Bolt family of Managit. Okay, kita-kita sa inyong third battle of the mini sound sa may Barangay Managit Dumangas sa I think sa February, no? So, basta makalagaw-lagaw matadaan, no? Tumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Edward Navarro de Alio Jr. Pag-greet, sir. Okay, sa bunyag buwas ang hinablos ni Rox Kidinglas Gaborni. Si Price Dailan Gaborni. Thank you, sir. Okay, so welcome to the Christian world. Kay Price Dailan Gaborni. Okay, from Edward Navarro de Alio. Kaya ano, malagaw kami na buwas? Basta ko lang mga bisita nyo, pwede kami na buwas kalagaw. Wala problema, no? Okay, pinagawa pa dila sa may barangay Managit Tumangas. Do puro taga Managit. Ako nga. Ako na masuki sa mga gabi, no? Okay, salamat sa mga people of barangay Managit Tumangas sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, si Julie Villesa or si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat kid Mariposa sa pag-support. Good evening, DJ Sir Shogun. Okay, may gabi ba na sa imo kag sa imo mga family circle. Okay, once again from DJ Edward Navarro de Alio Jr. Pa-shout out, sir, kay Rini Boy Gabawa. Kay gasunggod gid siya nga wala kuno magrit. Okay. Okay, shout out na bongga kay Rini Boy Gabawa, ang pinakagwapo dila sa may barangay Managit Tumangas. Si Rini Boy Gabawa from DJ Edward Navarro de Alio. Okay, salamat sa pag-support once again sa akong Facebook Live. Tumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kadlaw-kadlaw si Bilya Mamon, no? Okay, so basta may mga dugang mo mga greetings, pag-i-send lang sa atong Facebook Live kaya para malawag na ton. Samtang timplano pa subong, samtang hindi ka mo makatulog, no? Makamustahan na kita sa mga gabi kag malingaw-lingaw. Basta may mga problema ka mo da. Ibutang sa lalong para basta masolusyonan naton. Tanang nga problema, pwede nyo ma-share kag i-post na, no? Pero hindi ka mo mag-share sa mga problema sa kwarta. Kaya kung ang problema nyo kwarta, parehas kita nga mo na ang problema, no?
Okay, from Idmon Gaborni, shoutout kay Rini Boy sa Managit, Tisuyon, Kagwapohon, syempre. Mga taga Managit pa. DJ Vic Donoso. Okay, raman ako siyempre nga kompare, kag sikat nga MC sa mga battle. Tulad Okay, ang famous man nga, siyempre nga proud na ako nang kumpare niya. magdamagang Okay, si DJ King Forton, all the way from, umiikot. okay, from Pututan, Iloilo. Okay, so shoutout na bongga-bongga kay DJ King Forton, na ako niya bago nga kumpare. Basi anytime makaupod-upod mo kami sa akong Facebook Live, no? Or basi ako man makaupod sa iyang Facebook Live dahil sa may Pututan, Iloilo. Parang himal. Okay, salamat gid pre sa pag-support. Okay, si Hans de John Ray de la Pina. Okay, shoutout ko na sa mga de la Pina family. Okay, si Edward Navarro de Alio, Kadto de Buaster. Welcome gid kagid hambal ni Rox Kidding Last Gaborni, sir. Okay, basi may chipo bas ah. Wala problema. So, kagawad RC Rolling Lasa, riman mo ko ha. Manyaga kita buwas sa bunyag sa may Barangay Managi, Tumangas. Donoso. Okay, dra sa home queue ni Rox Kidding Last Gaborni. Walang maka. Okay, shout out De La Pina family. Ito nakaina from Hans John Ray De La Pina. Magdamagang ligaya. Sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya. Okay, naman si Juven Sibilia de Sicon from Barangay Managi, Tumangas. Salamat din sa pagtamwa. Kasarap. Okay, shout out sa Ditablan family sa may Barangay Talusan, Tumangas. Barangay Talusan, Tumangas sigurado na. Kanyang rin. Okay, sa mga Barangay Talusan, Tumangas. Si DJ Vic Donoso III, siya naming buhay. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamagang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat Tumangas tugtog niya. Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live like a heart and like and care. Kag ang iban, I don't care. Okay, salamat kay RC Rolling Dinglasa sa may Barangay Managi, Tumangas sa pag-share sa imong ano nang imo, love. Tugan, enjoy. Also si Juven Sibilia de Sicon, si Edmond Gaborni, Roxy Dinglasa Gaborni, si Rian Villaluna Fernandez, ako niya cute, kagwapa nga estudyante before. Sa may Sapaw Elementary School, salamat din sa pag-share sa imong heart. Tumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, salamat man kay Julie Villesa or si Mariposa sa may Barangay Managi, Tumangas. Also si Julia Buen, Sayaw si Bills or si Bella Mamon or si Bills Auriel. ang musik, Also si Rigeli Agan. ang mga beats. Okay, si Ma'am Arlit Ardalis Indencio, ang gwapa nga teacher sa Ermita Elementary School. Salamat din sa pag-share sa imong heart. Salamat man kay Rap Donoso, kay or kasing to Rap Donoso. Kay kasing ko Idna de Pita Ligarde. Ay dam. Salamat man kay Evelyn Bandirado Palma, DJ Vic kay Paul Drilon, also kay Dodoy Agan, kay Sir Lumi Deloria, ang Master Teacher 1 sang Dumangas National High School. Salamat sa pag-share sa mga heart. Also kay paring idol DJ King Fortune, all the way from Pututan, Iloilo. Salamat man sa Manok, Tinuslok, Lawaan Branch. Okay, sa pag-share sa imong reaction. Okay, from Vincent Lidisma Nice. So, shout out Boss Vic sa tanan nga palahubog sa Barangay Tinurian. napalipad. Barangay Tinurian, Balotak Nibo, Iloilo. Okay, sa tanan nga mga palahubog dira. Kahit saan. Inapatamya ko mo ni Vincent Lidisma Nice. Nami sang iyang apelido Nice. Laban-laban, nice niya siya, no? Donoso III. Okay, sorry guys, masako na nga kilala nga si Everly Tolones, Peña, Florida. Sa may barangay, okay, sa may Akwete sa Galia. Ako na kilala sa may barangay Tinurian, si Idol GC Marty. Okay, salamat din Vincent Ledismanay sa pag-support sa akin ng Facebook Live. Kagahambal ni Roxy Dinglas Gaborni. Sir, pa-shoutout gali sa mga bayaw. Sa mga bayaw ko, si Buni Kapukaw, Daryl Distua,
Chris Listua kag siya ang tito ko nga si Sos ay napakasarap Song Lasa. Salamat gid sir. Okay, so wala gid problema. Halos lilit Okay, once again shout out ng bongga-bongga kay Bonnie Kapukaw. mo'y suma Okay, Daryl Listua, Chris Listua kag tito ni Roxy Ding Lasa. Gaborning nga si tito niya Hisos Song Lasa. DJ Okay, dira sa may barangay Manakit Dumanga. Salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, kagaraman siyempre ang gwapa nga teacher sa Ermita Elementary School nga si Ma'am Arlit Ardalis Indincio. Okay, salamat din ma'am sa pag-support. sa kanya umiikot sa bawat tugtog niya mundo'y gumugulong. Okay, shoutout naman siyempre nag-share sa aking Facebook Live si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Salamat, Geds. Salamat man kay Roxy Dinglasa Gaborni sa pag-share sa aking Facebook Live. Okay, salamat man kay Bilya Mamon or si Bells Aurel dahil sa may barangay sa Dumanga sa pag-share sa aking Facebook Live. Enjoy lahat. Salamat man kay Edward Navarro Di Aldi Jr. sa pag-share sa aking Facebook Live. The pride of Dumangas. Okay, ang iban daw hindi ko pa nakita ang ilang ngalan sa nag-share na super dahil mo nag-share sa akin ng Facebook Live. So wala pa naka-share, pwede gid ma-share ako ng Facebook Live, wala sang bayad, okay? From Edmond Gaborni, shoutout boss Managit Mini Sound Association, J&J Mini Sound, Dax Mini Sound, also Triple J Mini Sound, RGJ Mini Sound, Symphony Mini Sound, RK Mini Sound, of course, Bullfrog Mini Sound, and IBS Mini Sound from Team U-Bolt family. Sa kanyang Okay, boss and Team Turbo family, God bless you all. Okay, salamat Ged. So, basi kita sa dason nga. malap Okay, the third battle of the Mini Sound sa may DJ Vic Barangay Managit, Dumangas, Iloilo. ng saya. Okay, from Vincent Ledisman, nice. So, ingod balay kami ni One Man Band GC Marty, boss. Okay, so, kilala kami na, no? Actually, si GC Marty, isa sa mga singer namon sa may Harana Live. Kag basi Third ang hari okay, mamatian na to anytime, ang amon nga Harana Live, no? Basi mga dasong simana. tulad. Okay, sa mga malulot nga bahanon sa aton nga mga haranista. Magdama ng ligaya. Okay, sa aton nga Facebook Live, sa aton nga Harana Live. Okay, so araman sa aton nga Facebook Live, kay ina nakita ko si... Mundo'y gumugulong. Okay, si Franklin Sambilla Jr. Okay, salamat gid sa pag-support sa akon nga Facebook Live. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Okay, last 9:39 na sa gabi. For the meantime, sa mga tawat kita magkiyakiyay sa aton mga exclusive mga remix sa aton diri sa kay DMC Netro FM. So basi may mga Ayaw sigaw. okay, may mga shoutout kamo si butan na sa dalon para malawag natin anytime kag siyempre Vic, publish nato inyong mga gusto ihambal, no? ikaw ang tunay na Okay, kapo niyo si DJ Victor na sa D3. Dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel dali sa Dumangas. Ini ang DMC Netro FM. ilang tugtugan. Net Radio FM. Yudica, Dramolet Gate. Okay, from Roxy Dinglas Gaborni. Sir, last greetings na lang sa pa-shoutout na lang kay si sister or sister ko si Ma'am Rosalie Albania. Okay, shoutout na bongga kay si Ma'am Rosalie Albania from Roxy Dinglas Gaborni. Salamat din sa pag-support. Okay, from Bicoy, Bata ni Maling sa may Lawan Antiking. Kahapon ari siya sa Dumangas pero wala kami nakakita ay, no? Kaya tama, kalapas sa Dumangas. Happy evening, DJ Vic, Donoso Editors, especially to Donoso family of Dumangas. Shout out to Boss CB Donoso nga permi gapangayo balon. Okay, amo ginaiya. Basta ya palangga, dapat ang balon ara gina siya. So hindi dapat pagalimtan ang balon. Basta palangga mo ang imong hinablos, di ba? Okay, salamat kay Bicoy, Bata ni Maling. Kag siya ni siyempre ang ma-sponsor sa aton nga uniform sa aton haranista. Sponsored by Antique Printing Shop, no, sa full sublimation. Dira sa may Lawan Antique. Okay, salamat kay Brad sa pagtamwa. Kapag support sa akon nga Facebook Live. Okay, si ZM Dyna Ikobi. Okay, mga gabi sa imo. Good evening sa tanan.
Okay, mayong gabi man sa imo kag of course si Lourdes Evangelista. Okay, sige, parente ko Lourdes Evangelista Kiambao Gisto. Okay, mga gabi sa tanan. Pa-shoutout po sa mga Gisto diri sa may Cotabato City. Okay, so salamat gid Kasen. Lourdes Evangelista Kiambao Gisto sa pag-support sa akong Facebook Live. Most in demand, best looking DJs in the manga. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third, and Grupo Mo. Di kakak, gramo lekit. Yeah, baby. DMC Network Radio FM. Okay, salamat kay Evelyn Bandirado Palma sa pag-share sa imong reaction sa akong Facebook Live. Donoso, DJ Donoso, the third of the Umanga's Mix Club DJs, bringing you the hits. REMIX.
Remix. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete
Gramolet Kid. Okay, oras nato ni Las 10, 14 na sa gabi. So hindi pa nila makatulog, no? So just keep in touch lang sa aton nga dance party mixes. Okay, pwede ka mo makakiay-kiay kag makahataw-hataw para samtang kamo dala na gina-atake pa sa inyong energy nga hindi pa ka makatulog, no? So just lingaw-lingaw sa aton nga dance party mixes. Okay, Annabelle Francisco is watching our Facebook Live. Salamat yun sa pagtamwa. Thank you! Okay, sa mga nagdugang sang reaksyon sa akong Facebook Live, si Annie Joy Garcia Falconitin. Dala sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Padumangas. Also kay Rodney Tandunlao. Dala sa may Bakay Housing. Also si Edmond Gaborni. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Also sa mga nag-share sa akong Facebook Live, si Annabelle Francisco sa may sitio na Luuyan, Barangay sa Padumangas. Yudi Kaka. Gramolet Kid. REMIX. Okay, salamat man kay Ma'am Precious Derequito dahil sa may Barangay Sulangan, Dumangas. Ang gwapa kag mabuot kag siyempre maalwan nga teacher sang Sulangan Elementary School. Okay, salamat gid Ma'am sa pag-support sa akong Facebook Live. Kag si Ma'am Precious Derequito ang owner sang ENR o Ducky Snack House. Okay, basi gusto niyo magpamahaw nga medyo mabugnaw nga daw lang kamo sa city. Kato lang mo sa may corner Ridor and Burgos Street sa Banon sa Dumangas para sa pagpulapamaw dala sa ENR o Ducky Snack House. Most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Ang grupo mo! REMIX. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso the Third.
Okay, mga gabi kay Tomas Delicanadra sa may okay, sa may Porto Dumangas. Of course, si Tomas Delicana. Nga duty niya subong. Kag siyempre, dala sa may Tamboylan, Dumangas, Iloilo. Okay, salamat bro sa pagtamwa. Halong-halong lang sa pagpulik aron no. Okay, salamat man kay Karel. Okay, Karel or Timay Donoso sa may Donoso Dumaop sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapa Dumangas, or also kay Rishabel Diaz. Okay, Dindin Eldin Paguntalan, Manok Tinoslok si Balon Branch. Also kay Alfred Hubilo Isonza, Daniel Aaron de Asis, si Kasin Coromila Gisto. DJ Arkin Remix. Yodi Kaka. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mayang gabi kay Papa Ron Stadia. Okay, pa-shoutout Idol Vic, DJ Vic, kay Ram X nga nagarubing bantay sa nagapangkuha kanding. Okay, uso pa tayo yung pangkuha kanding sa inyo. Okay, din ganun ka mo lugar, Papa Ron Stadia. Okay, kung ano ba, palukpi ba sang shotgun? Makapalupok ka mo shotgun, hindi na magliwat, no? Kaya nalok siya basi mabuka ang iyang itlog. Okay, abi ko nagapangawat ya sang chimpo pa niya nga medyo wala pa sang internet, nga medyo madulong pang palibot. Pero sa mga panahon nga medyo masanag na kag siyempre ang taho wala nagakatulog, no? So daw hindi na usong pala pangawat na. Okay, sa mga cause sa pangawat, siyempre ang kapigaduhon. Kaya hindi man sila mangawat kung hindi sila pigado, no? So, ang maganda nga dapat, so, maninguha. Sa mga estudyante natin, mga ninguha makatapos ang pa-eskwela. DMC Net Radio FM. The best online radio on the World Wide Web. Okay, makatapos sa eskwela para maka-obra sa uli para hindi na ka mangawat, no? Samtang ginapa-eskwela sa mga sa inyong mga ginikanan. Okay, eskwela sang maayo kag handom sang para sa kauswagan sang inyong pangabuhi. Okay, it's 10:24 na sa gabi na, so siguro may pinapagtaka minutos para magkatawa-tawa, no? Just enjoy our dance party mixer.
to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits.